Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung dalawang bagong warrior members natin na sina Blaze Hort at si Lauren Rances. Maraming salamat po sa inyo. PM nyo ako sa FB account ko para masama ko kayo sa GC. Simulan na natin ito. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Solidong karanasan ito ng kilala na ng karamihan sa inyo na si Johnny. Taong 2009, San Jose del Monte, Bulacan. Itong mga panahong ito, nag-outing kami ng mga ka-schoolmate ko. Plano namin nun ay mamasyal sa mga kuweba, ilog, at kung saan-saan pa dito sa Bulacan. Naghintay kami sa Road 2, papuntang Bigte, Nozagaray. Maya-maya pa, sinundo kami ni Pards Ryan, na kaibigan ng kaklase namin. Malaking tao si Pards, mga 6-footer tapos malaki yung katawan. Nung mga oras kasi na yon, bodyguard pa siya ng mayor. Talagang nakakatakot kung titingnan mo ang itsura ni Pards Ryan. Isa din siyang CSU sa munisipyo ng San Jose del Monte. At yun nga, nagtungo na kami sa sinasabing kuweba at ilog. Medyo nakakailang talaga si Pards Ryan at nakakatakot. Kahit mga kasama ko, takot sa kanya. Lalo na nung malaman namin na bodyguard siya ng mayor. Maraming tumatakbo sa isip namin noong mga oras na yon. Baka kasi isalvage kami ni Pards Ryan. Kasi kakaiba talaga yung itsura. Tsaka medyo nawiwirduhan din kami sa mga galawan niya. Pero yung kaklase namin na kaibigan niya, masaya lang at nag-e-enjoy sa amin. Tapos niyan, sundan pa ng kaibigan ni Pards Ryan na malaking tao din, na si Alan. Pero iba kasi kung mag-obserba itong si Pards Ryan. Talagang nakakatakot. Nung nasa ilog na kami, nakita kong merong lumitaw sa katawan ni Pards Ryan na medalyon. Kaya ako naman nakita yon, kasi tumalon siya sa ilog. Tapos nung umahon siya, nakita kong nakasabit sa kanya ang isang medalyon ng San Benito. Doon ko na nasabing hindi masamang tao si Pards Ryan dahil yon sa suot-suot niyang medalyon. Mabubuting tao kasi ang nagtataglay ng San Benito. Hindi ito gagana kung masama ang mga layunin mo sa buhay. Pero tinitingnan ko lang siya. Hindi ako nagsasalita. Yun bang nag-oobserba lang? Naging kalmado na kaming lahat nung nagsimula na siyang magpatawa. Matapos nun, puro kalokohan na yung mga pinagsasasabi niya. Bawat banat naman niya, natatawa kami. Pumunta kami ng grupo ko sa isang parte ng ilog na hindi kasama si Pards Ryan at yung malaki niya ding kaibigan na si Alan. Doon na ako nagtanong sa kaklase naming si Grace. Tinanong ko siya kung alam ba ng kaibigan niyang si Pards Ryan kung ano-ano yung suot niyang medalyon. Yun nga, yung San Benito. At kung alam niya din ba yung mga tamang dasal para sa medalyon niya? Ang sagot sa akin ni Grace, ewan ko, itatanong ko sa kanya. Pero nakalimutan na itong tanongin ni Grace. Gawa ng nag-enjoy na kaming lahat na mag-swimming nun sa ilog. Nakalimutan niya na yon hanggang sa makauwi kami. Kinabukasan, nung nasa school na kami, kinausap ako ni Grace. Ang sabi niya, "Johnny, may pinapasabi pala sa akin si Ryan. Ini-invite ka niya sa bahay nila. Meron kayong pag-uusapan. Yung
tungkol sa medalyon niya. Sabi mo kasi sa akin, itanong ko sa kanya, di ba? Kaya yun, pumunta ka daw sa kanila mamaya. Ang sagot ko naman, sige. Pag out sa school, sasabay na ako sa'yo. Ayun na nga. Pumunta ako sa bahay nila Pards Ryan at pinag-usapan namin yung tungkol sa medalyon niyang San Benito. Kung saan niya ba nakuha yon? At kung ano ang alam niya tungkol sa medalyon na yon. Pero wala. Palaging sagot nito wala. Kaya wala ako napiga sa kanya. Pumasok sa isip ko na baka sinusubukan lang ako nito. Pero isang bagay lang ang nagbigay linaw sa akin nang sabihin niya na may tita siyang manggagamot na namatay. Palagi niyang pinagtatawanan yung tita niya na yon. Kasi nung nabubuhay pa yon, palaging sambit nito sa kanya. Pamamanahan siya ng mutya at ng anting-anting. Bata pa siya nun. Tapos hindi naman siya gaanong naniniwala sa mga ganyan. Kaya pinagtatawanan niya na lang. Ni minsan din, hindi siya nabilib sa tiyahin niya na yun. Puro kwento lang. Yun ang sabi ni Pard sa akin. Nalaman ko din sa kanya na namatay pala yung tatay niya na meron ding iniingatang medalyon. At ang klase naman ng medalyon na yon ay yung pagkabuhay ni Hesukristo. Yun palang suot-suot niyang San Benito. Nakita niya lang sa altar nila. Tapos gusto niyang suotin. Talaga palang wala siyang alam dito. Pero sa bahay nila, walang nakakaalam kung bakit merong medalyon ng San Benito sa altar nila. Nung matapos kong marinig ang lahat ng kwento ni Pards Ryan, ang sabi ko sa kanya, meron siyang misyon sa mundong ito at hinding-hindi niya matatakasan yon. Kung desidido din siya, tuturuan ko siya ng lahat ng nalalaman ko at ipapahawak ko sa kanya ang lugar na tinitirhan niya. Ibig sabihin, siya ang magiging manggagamot sa lugar na yon. At lahat ng mga nangangailangan pagdating sa kombate espiritual, siya ang lalapitan. Siya din ang magpapatuloy sa ginagawa noon ng tiyahin niyang manggagamot. Ang sabi ko pa, yan ang nakatadhana sa buhay mo. Ang tumulong sa kapwa, gamit ang mga aral sa kanan. Matapos kong sabihin sa kanya lahat yan, sumang-ayon naman si Pards Ryan at desidido din siyang matuto. Maging yung mga pagsubok na kakaharapin niya, nakahanda siya. Kung hindi ninyo na itatanong, yung nanay nito ni Pards Ryan, sobrang matulungin sa Bulacan. Nanalo pa nga ito ng natatanging ina ng buong Pilipinas. Partida, puro solicit sa mga politiko ang ginagawang pagtulong sa kapwa niyan. Yun ang ginagawa ng nanay niya mula pa nung dalaga ito. Kaya kahit sinong lumapit sa bahay nila, welcome na welcome at talaga namang tinutulungan niya. Unang pagsubok. Pinatawag ako ng mga kamag-anak ni Pards Ryan dahil hindi ito makahinga at hindi din makagalaw. Wala rin silang pera pang ospital, gawa ng naubos kakatulong ng nanay niya. Sa sitwasyon na nakita ko kay Pards Ryan, talagang hirap na ito. Para bang mapapatira na ng ugat sa ulo. Ang ginawa ko, ginamot ko si Pards Ryan gamit ang hiwaga ng tubig. Awa naman ng Diyos, gumaling siya at kumalma. Yung ding oras na yon, nakita ko yung mukha ni Grace na kaklase ko. Na iba yung tingin sa akin. Pero ang alam ko sa sarili ko, hindi si Grace yun. Merong nakasanib dito o nagtatagong elemento. Ramdam ko yun. Gagamutin ko din sana yung mama ni Pards Ryan kasi naglalambing.
Meron din siyang nararamdaman sakit-sakit sa likod. Nagpakuha ako ng tubig na nasa baso. Tapos dinasalan ko ito. Kasi nasa kwarto kami ng mama ni Pards Ryan noon eh. Palihim akong bumulong kay Pards Ryan. Ang sabi ko, Pards, merong sapi yang si Grace. Nagulat si Pards sa sinabi ko. Ang sabi niya, "Oh, paano mo nalaman?" Sagot ko sa kanya, "Gusto mo ng patunay? Sige, itong tubig na dinasalan ko, ipatikim mo sa kanya." Ang sagot ni Pards, "Yung tubig lang? O sige." Tinawag niya si Grace. Ang sabi ni Pards, "Grace, halika nga. Ang sabi ni Johnny, may karga ka eh. Tikman mo nga tong tubig." Sumagot si Grace ng, "Sus, Johnny, tigil-tigilan niyo nga ako sa mga kalokohan ninyo. Sinasali niyo pa ako dyan." Hindi niyo na itatanong. Si Grace kasi hindi naniniwala sa mga ganitong gawain. Kumbaga, kontra siya dito. Iba kasi ang kanyang relihiyon. Tumatawa-tawa at napapangiti lang itong si Grace habang titikim-tikim ng tubig. Pero, nung huling dampi nito sa mga labi niya, bigla siyang suka ng suka. Sabayan pa ng biglang kumunot ang noo nito. Nag-iba ang boses at nag-uwi ka ng, "Ano ba to? Ang pait naman!" Sa pangyayaring yon, nagulat itong si Pards Ryan. Bigla akong nag-uwi ka ng, "Huli na. Sasapian na yan. Pahigain nyo na sa kama. Hindi basta-basta yung sasapi dyan. Napakalakas niyan." Pinahiga namin si Grace sa kama. Tapos nagtanong si Pards sa akin ng, "Anong gagawin natin, Johnny? Ako ba manggagamot?" Sumagot ako ng, "Masyado pang maaga. Hindi mo pa kaya. Tsaka, hindi ka pa handa. Ako na muna ang gagamot. Pero, instrumento lang ako. Panoorin mo pa rin yung mga gagawin ko. Kasi sa mga susunod na gamutan, ikaw na lahat ang gagawa nito." Maya-maya pa, nangyari ang isa sa mga hindi ko malilimutan sa buhay ko. Biglang tumawa si Grace ng napakalakas. Tuloy-tuloy na tawa yon, walang humpay. Tapos yung boses niya, napakalaki na parabang nanggagaling yon sa ilalim ng lupa. Alam niyo yung tunog na makapal na boses tapos nag-e-echo? Ganon na ganon yung tunog ng tawa niya. Kasabay niyan, lumalabas yung mahabang dila nito at nagsasalita ng, "Akin siya! Akin siya!" Sabay tawa ng malakas. Dahil sa taranta ng mama ni Pards Ryan, nagpatawag ito ng pari. Bilang respeto sa pari, hinayaan ko muna ang pari ang humarap. Kasi hindi pa naman nila ako kilala ng lubusan. Pero bago yun, kinabitan ko muna si Grace ng balahibo ng manok sa paa na merong karga-kargang orasyon. Matapos yun ay hinayaan ko na yung pari na lumaban. Nung papalapit na yung pari kay Grace, tinanggal ko yung balahibo ng manok sa paa nito. Habang dinadasalan siya nung pari na parang misa, pabulong akong nagtanong kay Pards kung ano ba ang relihiyon ni Grace. Sumagot si Pards sa akin ng iglesia. Agad-agad gumawa ng pagbibinyag ang pari habang pinapainom si Grace ng holy water. Pero bigla itong nagsalita ng, "Ang sarap ng inumin niyo ah. Pahingi pa nga ako." Halos maubos na yung holy water nung pari. Kakapainom kay Grace na merong sapi. Nakikita din namin na nanginginig at natatakot na itong pari dahil sa kinakaharap niya. Paangat na si Grace. Unti-unti na itong lumulutang.
Hindi na ako nagdalawang isip. Agad-agad tinigalpo ko ito para mapigilan yung pag-angat niya. Maya-maya pa, biglang huminto yun at tuluyan ang hinimatay si Grace. Matapos sa mga pangyayaring yon, tinanong ako ng pari kung sino ba ako. Sumagot ang mama ni Pards Ryan ng kaibigan ng anak ko, manggagamot. Kitang-kita namin na nakahinga ng maluwag yung pari nung narinig niya yon. At nagwika ito na aalis na siya, gawa ng kailangan niyang uminom ng gamot. Nanginginig na kasi siya tsaka hindi siya mapakali. Matapos yan, umalis na yung pari. Lumapit sa akin si Pards Ryan. Ang sabi niya, "Pards, ikaw na lang. At sa'yo na lang kami kukuha ng lakas ng loob. Pag umalis ka dito, parang nakakawala ng gana eh. Kailangan ka namin dito, Pards." Maluha-luha pa si Pards Ryan habang sinasambit niya yan. Nung narinig ko kay Pards Ryan yan, medyo nakaramdam ako ng awa. Maya-maya pa, biglang naging normal na ulit si Grace. Pero ramdam ko na nasa loob pa rin yung sapi niya. Andudun pa yon. Naghihintay lang ng tamang pagkakataon. Halata naman kasi kitang-kita ko sa kilos niya. Hindi siya kumikibo. Tapos inoobserbahan niya kaming lahat. Tinanong ko siya kung sino ba si Pards. Umiiling-iling lang ito. Hanggang sa sinabi ko na, "Pards, pahiram nga ako ng San Benito mo." Idinikit ko ito sa noo ni Grace nang biglang sumigaw ito ng napakalakas. Agad-agad tinanggal ko yung San Benito kasi sobrang sakit sa tenga nung sigaw eh. Maya-maya pa, ayan na naman. Humahaba na naman yung dila ni Grace. Ang ginawa ko, hinubad ko na yung suot-suot kong gumamela seles at idinikit ko yon sa mismong dila niya. Halos sumuko siya sa hapde at sakit na nararamdaman niya. Pero tinanggal ko din yon kasi biglang nawalan ng malay si Grace. Umihip ako ng ilang buhay na salita sa daliri ko. Ang ginamit ko nun, yung pangpaso. Pagdikit na pagdikit ko ng daliri ko sa daliri niya, bigla itong nagsisisigaw at tila ba nagmamakaawa sa buhay niya. Pero kapag tinatanggal ko yung daliri ko, bigla naman itong tumatawa. Pero sa pagkakataong ito, mas lalong lumakas yung paghiyaw niya ng, "Akin siya, akin siya!" Tapos bigla siyang tumatahimik at yumuyuko. Ito na. Kahit nakaupo siya, unti-unti naming nakikitang lahat na dahan-dahan na namang lumulutang si Grace. Walang sabi-sabi. Agad-agad ko siyang pinako gamit ang 4 na buhay na salita. Hindi na din ako nagdalawang isip pa. Tinawag ko na ang 72 pangalan ng Sator para mapigilan ko yung nais na gawin nung nakasapi kay Grace. Lalo siyang nagsisisigaw pero humihingi na siya ng tawad sa pagkakataong ito. Tinanong ko siya kung mangkukulam ba siya o kung ano. Bigla itong sumagot ng, "Mangkukulam ako. Ako yung lalaking binasted ni Grace. Akin lang si Grace. Sa akin!" Medyo napapaisip ako kasi ayaw humiwalay nung sapi kay Grace. Doon ko napagtanto na malamang dinaan ng mangkukulam na yon sa kain yung ginamit niya kay Grace. At yun ang inalam ko. Tulad ng ginawa ni Tito Jerry kay ate Ami noon. Ginamit ko din sa pagkakataon na yon yung nakasulat sa kamay ng Birhen. Dinikit ko yon sa sikmura niya at bigla-bigla itong sumuka ng napakaraming tubig. Halos mapuno nito yung maliit na planggana.
Tiningnan ko kung may kakaiba sa sinuka niya. Positive. Merong itlog na buo sa planggana. Sa bagay na yon, ang sabi ko, pasensyahan na lang tayo. Wala na akong magagawa. Ginamit ko na ang espada ni Arkanghel na merong kombinasyon ng pangalan ng infinito at agad ko yung itinarak sa kanyang tiyan. Hindi na din ako nagpakita pa ng awa. Isinunod ko naman yung espada ni Atardar na paboritong gamit ni Tito Jerry bilang pamatay sa mga masasamang espiritu. Pero mas lalo kong pinalakas yun gamit ang OX ng kidlat. Matapos ang lahat ng paghahanda ko, walang sabi-sabi. Nilaslas ko ang leeg niya at wala pang isang segundo, agad-agad din itong nabawian ng buhay. Sa pangyayaring yon, hinanting ni Pards Ryan yung manliligaw niya na yon. Halos maikot na niya yung buong Bulacan para lang makita yung tao na yon. Pero may bali-balita na matagal na palang umalis yun sa bahay na tinutuluyan niya. Siguro, yun yung time na umuwi siya ng probinsya nila para gawin yung ritual na pangungulam niya kay Grace. Ang ginamit ng mangkukulam na yun kay Grace ay yung tinatawag na demonyong espiritu. Ito yung mga tipo na nakipagkasundo siya sa demonyo. Tapos may pangako ang demonyo sa kanya na kapag napatay niya yung tinatarget niya, yung kaluluwa ng mangkukulam, mapupunta doon sa demonyo. Isa rin itong mataas na uri ng pangungulam, bukod sa paltok. Bali-balita rin na meron nga itong lahi ng mangkukulam sa lugar nila. Nalaman nila yan dahil gumawa si Pards Ryan ng malalim na investigasyon sa pagkatao nito. Hanggang ngayon, wala nang balita sa tao na yon at sa pamilya niya. At ayun na nga, gumaling na si Grace ng tuluyan at nagkatuluyan sila ni Pards Ryan. At saka, meron na din silang isang anak. Siyempre, ako ang pinakaunang ninong na nakalista. At yun na ang unang pagsubok kay Pards. Ngayon, si Pards ay isa ng dalubhasa na manggagamot. Marami na siyang natutunan sa akin at kay Father James na naging maestro niya din sa kaalaman ng gamit ng sator. Paalala lang sa kwento, hindi naman sa pagmamayabang na nakapagpagaling ako. Hindi ako ang nanggagamot, kundi ang Diyos. Ginagamit lang ako nito bilang instrumento niya. Sa kanya pa rin ang kapurihan, kadakilaan at pasasalamat. Maraming salamat at God bless you all. Ito ang simula ng kwento ko sa channel ni Pinuno. Muli-muli, ako nga pala si Johnny. Okay, hindi na ako magbibigay pa ng opinyon sa kwento. Kilala niyo naman si Johnny. Kilala ko din lahat ng nabanggit ni Johnny sa kwento. Nakapagbenta pa nga ako ng computer dyan kay Pards Ryan eh. Pards, andyan pa ba yung computer ko? Kung may mga tanong kayo sa kwento niya, magko-comment dyan si Johnny. Doon kayo mag-usap. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.